dahil kaninang alas 8 ng umaga, yung low pressure na binabantayan natin dito sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay tuluyan ng naging bagyo. At ito po ay bibigyan din natin ng local name na uwan or sa Bisaya po ito ng ibig sabihin ay ulan. Sa kasalukuyan ito ay nasa layong 1,985 kilometers east ng northeastern Mindanao. Kahit na nasa labas pa po ito ng PAR ay dahil naging bagyo na siya ay naglabas na rin po tayo ng Tropical Cyclone Advisory. At sa susunod na slide po, ito po ay zoom lang natin para mas maipakita yung itsura ng mga kaulapan na kaugnay dito sa tropical depression na tatawagin natin na uwan kapag pasok niya ng Philippine Area of Responsibility. So ito po yung ating track. So tropical depression siya sa kasalukuyan pero nakikita natin na yung paglakas niya into tropical storm, eventually severe tropical storm into typhoon, ay nakikita natin na malakas yung, mataas yung posibilidad. At papasok po ito ng Philippine Area of Responsibility ng typhoon category by Friday night or Saturday ng umaga. Kaya heads up po sa ating mga kababayan dahil although medyo may kalayuan pa siya at posible pa na magbago yung track nito, pero gusto po natin in advance na i-inform yung ating mga kababayan patungkol dito sa sa tropical depression na ito na muli ay posibleng makaapekto sa atin lalo na sa darating na weekends.